Hey, what's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Aquadernos, where learning is the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 257 hanggang saknong 274 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na Ayaw Umawit ng Ibong Adarna. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid na taksil, sa amay agad natuturing ang Adarna'y dala namin. Amang malubha ang lagay ng ngiti sa napakinggan, mga anak ay hinagkat kataway gumaan-gaan. Ngunit ng kanyang mapunang si Don Y di kasama, nag-usisa sa dalawa, sagot nito'y ewan nila. Nagimutok na ang hari, katuwaan ay napawi, ibigin may di mangiti, ang hininga ay may tali. Ang kanginay kagaan sa laon ng karamdaman. Ngayoy isang kabigatan tila ibig ng mamatay. Bakit ang Ibong Adarna sinasabing anong ganda? Ngayoy ayaw nang kumantay, nanlulugot pumapangit pa. At sa haring pananabik na ang ibon ay umawit, hayok na sa di pag-idlip, pinapatay pa ng inip. Ito baga ang Adarna na itanong sa dalawa, kung ito nga'y ano baga pagkapangit pala niya. Sinasabi ng mediko na ito raw ibong ito ay may 7 balahibong pawang likha ng engkanto. Kung ito raw ay kumanta, may sakit ay giginhawa, bakit ngayon ay para bang tinitikis yaring dusa? Ano kaya ang dahilan ng sa ibong pamamanglaw kung ang ibong ito'y ganyan lalo ko lang kamatayan? Sa gayong pag-aakala si Don Y nagunita sa daloy ng kanyang luha may larawang napabadha. Yaong dating panaginip na sanhi ng kanyang sakit ang nakitang nakaguhit sa larawang pagkalupit. Kaya't biglang pinag-agaw ang buhay ng haring mahal, salamat sa karunungat na ligtas sa kamatayan. Iboy ayaw ring kumanta pagkat dinaramdam niyang na yaong may-ari sa kanya sa palasyo ay wala pa. Malaki ang kanyang nais na ang kanyang mga awit, sakali mang iparinig si Don Juan ay kaniig. Labis ang kanyang pag-asa, ang prinsipe ay buhay pa. Kung tunay mang nasa dusa, gagaling ding walang sala. Uuwi sa kaharian sa pag-ibig sa magulang, may araw ring malalaman ang nangyaring kataksilan. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa mga saknong 257 hanggang saknong 274 ay mangyaring i-comment lang sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa mga sumusunod na lecture video.